3, 2, 1. Oh! Thank you so much sa inyong support, guys. Hindi dahil talaga sa inyo to, guys, kasi kung wala kayo, hindi kami makaano nito ni Kuya, guys. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm James. I'm Medyo Maldito. Mama Risa and Papa Leo, and welcome back to my channel. Guys, saan ba tayo ngayon? Nasa sasakyan. Guys, we're on our way to get our New car. Wala si Bunso, guys, kasi gumala siya, guys, kasi naligo na sila ng dagat, and sayang kasi hindi niya alam na ngayon pala kukunin yung car. Yung new car na na bago. Ano tawag niyan? Yung pick up. Yung pick up. Bagong pick up namin, guys. Yes. Kung naalala niyo, guys, yung ginawa kong video nung umiiyak si Bunso kasi may bibilhin kaming bagong car. Sana all may bagong car. Hindi na kami guys, kahit marami kami kasi marami na kaming masakyan. Kasi ito, meron na tong Wigo. Tapos meron pang pick up, tapos meron pang Outback na na Subaru. Di ba? Hindi na namin kailangan mag-ano ng van para magkasya kami kasi alam niyo naman na sobrang dami namin, sobrang daming anak sa labas si Mama. Excited na ako. Tatanungin natin si Mama kung anong nafi-feel niya ngayon. Ayan, wag daw, guys. Ito si Mama. Mama. Anong feeling mo na may bagong car na? Okay lang. Sana all okay lang. Happy rin kasi para makargahan ng mga gamit. Sana all bumili na pick up pang karga lang. Di guys, actually hindi naman siya pick up talaga na guys. Alam yung surplus na yung parang minivan. Parang minivan na Pick up basta rin, guys. Tapos kasi apat kasi yung pwede 4-seater kasi yun, tapos 4-seater tapos may kargahan sa likod, so parang talaga. Pick up. Tsaka na natin tatanungin si Papa kasi busy pa sa pag-drive. Ay hindi, pwede yan tanungin si Papa pa. Sweet lover man tawa sana. Kikilig. Kikilig si Mama, guys. Tumawa si Mama. Ano na ngayon si Danilo? Tumawa kasi hindi totoo. Tumawa kasi hindi totoo. Kaya pala apat kami. Hindi totoo pero apat kami. Sana tatanungin natin si Daddy Leo. Anong feeling mo pa na may bagong pick up na tayo? Sobrang happy. Kasi mayroon ng sasakyan si Mama Ibang. Si Mama ba? Pangalan mo yung nakano dun eh. Kasi kami, baylo kami. Baylo. Si Mama na naman yung palit. driver. Si Mama yung driver daw, ikaw na naman yung pasahero. Kasi dito, Mama pangalan, akong driver. Siyang Baliktad pala. Yun, pangalan mo, si Mama naman driver. Baliktad na. Automatic. May pinagmanahan talaga si Apitong. May sasakyan ng mga estudyante ni Mama kasi lalo na ngayon na face to face na. Pag namin kanina, dami ng mga estudyante. May siya naman, may mga exam. May extra income na si Mama. Tapos yun guys, papunta na kami doon sa sasakyan. Actually guys, matagal na to, last week pa to namin pero yung ko talaga kung bakit namin ni Japi to. Kasi yung doon sa vintage, nakita ko siya, nagse-search siya ng mga ng mga sasakyan. Sabi niya, ano yung Pet, bibili ka ng sasakyan? Sabi ko, hindi, tinignan ko lang. Pero pwede din. Sabi niya, pwede din. Pero hati tayo. Yun kasi naman yun, yung surplus, so hindi naman siya masyadong mahal.
hindi naman namin kailangan ng mga garang sasakyan kasi basta may pang-transport lang tsaka magkasya kami, okay na yun. So parang ganun. Tapos yun, ha? Si color guys. Anong kulay pa? Black. Wow! Tingnan natin na kaya Hindi na maligo, palagi ng dagat. Meron nang lalagyan ng basa sa likod. Marami na driver, marami namang driver dito kaya okay lang. So yun guys, nung nakita ko si Japet, sabi niya, pwede din, basta hati tayo. So kaya yun, namin na, sige, sabihan mo sila papa at mama na maghanap sila doon sa kung anong maganda. Pinuntahan nila mama kagad kinabukasan. Pinuntahan na agad nila mama, tapos sabi niya, gusto niyo na kasi mag-down na tayo. May computation kagad Excited na ako ipakita kay Japet mamaya. Excited na kami mag-drive ng multicam. Hindi kami maka-virgin kasi guys, hindi ako marunong mag-drive. Sino mga ka-virgin nun guys? Ikaw daw mag-drive Sabi ni look, Si James bro, thank you po sa bigay niyong sasakyan sa akin. Hindi pala sa akin yun guys, makikidrive lang ako. Guys, sabi ni Japet na alam na pala ni Japet, isusurprise na namin siya. Pero alam na niya na pero hindi niya alam kung kailan kukunin yung sasakyan. Pero sabi ni mama, alam na pala niya, sinabihan na pala. Sabi pa nga daw niya, sabi niya, ipatintid ka agad yan para ako na magbayad. Sana all. Katas ng Visayas ko. Hindi masyado excited guys. Alam niyo ba guys, sobrang nakaka-proud din si Bunso guys kasi kahit hindi pa yan nagtatrabaho, ayan sa social media lang, pero grabe tumutulong yan si Bunso sa mga gastusin sa bahay, sa mga sa kuryente ba o sa mga tawag yan, sa mga bills. Mga bills yan, nagbabayad sa kuryente sa Tagbilaran guys kasi dalawang bahay namin, pero hindi sa amin yung isa sa lola namin. Siya nagbabayad ng kuryente doon, tapos nagbibigay din siya sa akin sa mga gastusin sa bahay namin, lalo na yung mga pag-renovate sa bahay lang. Grabe, sobrang nakaka-proud si Bunso. Kaya ngayon nandito na kami yung mga pick up guys. Sa labas na kami guys, nandito na kami. Lalabas na kami. Ay. Nandito na kami. Saan kaya dito? Yan, papasok pa daw sila mama dun. Look! Pang business. Pang pang coffee mo. Parang parang tawag niyan? Parang rela. Parang rela na na pick up. Rela na pick up. Grabe, ganda. 3 wheels lang 3 wheels lang. So guys, Ito na ba yan? dumating na guys kasi pinaanuhan daw nila. Sana? Pinagas, tsaka test. Andito na guys. Excited na ba kayo? Ding! Ting! Nara guys, ito na yun guys. Wow! Grabe, laki pala nito. Yan guys, ito yung front seat niya. 10. Tapos dito, kasya 4 dito. 4 Kasya 10 sa likod guys. Nakatayo lahat. Wow! Amazing! Wow! Max load 350 kg. Automatic yan guys. Automatic na sila Offline. So, automatic mo siya. Close. Automatic, sabihin mo lang close. Close. Doors close. Doors opening. Doors opening. Lock. Oh, ito kamay ko. Please find the platform gap. Ito. Nice. Yan guys, ite-test drive ni Roy kasi hindi ako marunong. Si Roy yung opening natin yung bintana guys. Let's diligang guys kayo. Na-open bintana Look. Clutch man lagi ni Daddy. Tulo lagi ni kabuk. Asa man? Handbrake na sir. Ay asang brake ni. I-release dot lang sa Kani? para release sa handbrake. Mura yang. Okay. Automatic man siya. Dito lang kanay. Ito, tamakan na din. Tumakay. Balik saka mo na. Muna siya i-release sa handbrake. Let's. Kumusta itong one guys? Pick up guys. Ha? Kumusta pick up?
Grabe, pick up eh. Dako ang lugar ano eh. Okay, oh, pwede pa tamang kuhan. Uy, kumusta na mga kuhan? Uy, kasi na magkakaroon. Uy, darong, nagkaya. Hindi pa magkita, wa? Okay na mga Okay kayo. Okay kayo. Nice, nice, nice. Yun guys, meron pa ano dun sa likod. Para sa mga basang pag maligo, guys. Para pag maligo, guys, meron Di pwede diri sa sulod na maligo. Oh, dapat doon na sa labas yung mga naligo. Matry 120 guys. Oh, kumusta Roy? Okay na? Okay lang guys, medyo naminibago pero Nanibago lang. Oh. Ha? Parang van. Kala ko pick up. Ano ba? Sliding door ba? Sliding door. Tapos, ano, voice activated. Oh. Close, open. Oh, di ba? Close, open. Close, open. Nice. Voice command ah. Guys, kakatapos yung maligo. Ano? Kakatapos yan ng maligo. Sana Buti all pa yun. nakaligo na. Buti pa yung sasakyan, nakaligo na. Tayo nito. Ikaw, Ha? ilang araw na? Kahapon. Kailan ba yung kontrata? Ilang araw ba yung Kahapon kontrata? nakaligo ako, so huwag kayong mag-expect na maliligo ako for the next days. Last joke. ilang araw ba yung kontrata mo ngayon? Depende sa kaigangon sa palibot. Last. Kung medyo singot, guys. Oh, Teo. Ano nangyari, Teo? Ha? Ano nangyari? Pipicturean ako na may dalang malaking susi guys. Mouse and lang. Let's go. The brand new car. Brand new car. Wow. Bagong ano? Ang itim ng gulong, oh. Bagong ligo. This one. Ay. Hey, 1, 2, 3. Pwede tanaw mo diri, serious para murag thumbnail. Ah, nice. Grabe, boy. Salamat kayo. Katas ng Ha? Diho. Katas na nga to, Bisaya Squad. Bisaya Squad magingay. Thank you so much sa inyong lahat guys. Hindi ito posible kung hindi dahil sa inyong lahat. Kaya maraming salamat from the very bottomest of my heartest. So guys, as in sobrang thank you sa inyong lahat guys. Thank you. Uwi na kami guys. Gamit to. Nice. Let's go. Yun guys, andito na kami. Nakasakay na kami dito. Yes. Wala pa si siga suga. Excited na ako makita to ni Bonso guys. Kasi actually guys, hati kami ni Bonso dito guys. So, Project itong dalawa, guys. project namin dalawa to. Kasi surplus lang naman to eh. Hindi naman to bagong brand new na sasakyan na mahal Dito, talaga bagong na. brand new. Mahal talaga. Grabe yung driver namin. No? Laki ng ano guys, laki ng space. No, pwede ka pang matulog dito, man. Kaya kasya dyan 4. Oh, 4. Eh, kahit 5. Kahit 8 guys, kahit 10. Pero sabak-sabak lang. Lahat ng ako sa likod, pwede. Oh, meron pa dun sa likod. Oo. Wow, excited. Grabe. Ah, Sobrang happy namin guys. Sobrang sarap sa feeling na yung pinaghirapan nyo. At least may nakikita sa pinaghirapan namin, di ba? Happy din sila mama and papa kaya masarap din sa feeling na napapa-happy mo yung yung parents mo, di ba? Yan naman yung natin mga anak na makabawi din sa parents natin. Oh, yun. Excited na kami. Pauwi na kami. 3, 2, 1. Oh! Thank you so much sa inyong support guys. Hindi dahil talaga sa inyo to guys kasi kung wala kayo hindi kami nito ni Kuya guys. Yeah, thank Sobrang thank you sa inyo guys. Sobrang grateful kami sa inyo kasi dahil talaga to lahat sa inyo. And sana tayong lahat i-bless tayong lahat, no? Kaya guys, huwag kayong mabilis mawalan ng pag-asa guys kasi lahat tayo may right time na dadating para sa ating lahat. Kaya and tsaka din lagyan din ng konting sipag. And guys, if may opportunity, grab it kasi hard work is not enough. Pag walang opportunity talaga, that's hard work with opportunity. That's from Medyo Maldito. Yan, sinecheck na ni Bunso.
Grabe, ito may grabe, sobrang malangay, sobrang sobrang nakaka-happy. Sobrang naano din ako kay Bunso kasi grabe nakaka-proud. Para sa ating pamilya naman to eh. Sobrang thankful kami sa inyong lahat. Sobrang thank you sa inyo. And syempre, number one, thank you sa Panginoon sa lahat ng blessings na dumadating sa amin and sa atin. Thank you so much, guys. I love you all. So doon po natatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!